sa pupo. Huwag kang maingay kasi baka bigla na lang ay magmakoy. Mga naaanoy kapag ikay naaamoy. Kunyari ba na ikay ka lang itaamoy. Mga adoy na ang nilalaro ay mahilang amoy. Sige bomba, dito, bomba, tuko. Sige bomba, bomba, parang tuko. Sige bomba, bomba, bombahin mo na bombahin. Make it poppin' bags, parang kita just kick in. Bomba na ga, bomba na ba? Bomba na, bomba na ga, bomba na ba? Bomba na ga, bomba na ba? Bomba na, bomba na, bomba na. Para pag silindador, push it to the limit hanggang sa ma-reach ang control. Lipat mararaket pa, usok malapers. Bomba, bomba, bomba hanggang sa ikay ma-pass out. Inhale the good shit, exhale the bad shit. No time for haters, sa mood kong lakit. Kung may mamadre, kaya pag-arit. Just wanna bomb it, do I make myself clear? Iwan ang malungkot, yung may mga hatred. Ako lumalakas, kayo ay bladed. Bobomba na bobomba hanggang sa ma-hated. Sabay higa sa software, makasulit. Thanks God, bomba na ga, bomba na ba? Bomba na ga, bomba na ba? Bomba na ga, bomba na ba? Bomba na, bomba na, bomba na, bomba na, bomba na ga, bomba na ba? Bomba na, bomba na ga, bomba na ba? Bomba na ga, bomba na ba? Bomba na, bomba na, bomba na, bomba na, bomba na, bomba na ga, bomba na ba? Bomba na ga, bomba na ba? Bomba na ga, bomba na ba? Bomba na, bomba na, bomba na, bomba na. Painom mo na ng tubig. May gabi na ako pinapanakpakan eh. Kahit makating ka pa dyan, I don't give a fuck. Pasalamat ka pa nga, di ka pwedeng masama. Manahimik ka na lang, tumingin sa pagkatak. Kasi kahit anong sabihin mo, I don't give a fuck, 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 yeah, I don't give a fuck, I don't give a fuck, la ako pa sa drama, I don't give a damn bitch, huwag ka sumama, ating mga mag-win, yung pa rin ang target, puro profit na sa isip para open budget, bawal masira ang diskarte, bawal mag-inarte, kung wala kang parte, nakakayamin, pwede put ang run, pero bawal lumabag, puluin ang kanilang, malutong ang mga bugs, manayang maglakbay, kahit sa himpapawid, nagagawa lahat dahil saan tumatawid, walang pag-igat, rekta laging paangat, kaya habang may biyaya, hahakutin ko lahat, puno ng inspirasyon, di lang determinasyon, lumabas na ng bansa, kita ko naman di na pinasyon, kaya na magbakasyon, kahit saan lokasyon, kahit walang okasyon, ay may selebrasyon, nasanay na sa alat hanggang lasa'y tumamis, lahat ng sobra'y binahagi, di nagmalabis, malinis, laging inis kahit di aalis, may respeto ang kalsada kahit di ko na-increase, sa tamis ng mga bunga, lalong lumalago pa, lalong lumalayo pa, malawak pa ang saka, may mga makakapagka ang naglalaki ng baka, pero di yun ang ating misyon, kundi puruin ang kaha. Pasalamat ka mo na di ka pwedeng masama, manahimik ka na lang, tumigil sa pagkatak, kasi kahit anong sabihin mo, I don't give a fuck, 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 girl, I don't give a fuck. Walang shit, bitch na pwedeng kumarang, mas marami ang pangarap ko kesa tulala lang. Make more money and then repeat, ibalik na kung umabaw kesa repeat, walang oras, walang cash, walang cars of flex, mga west, nag-go, thank you Lord, I'm blessed for the rest, ang tines, kahit sa buong Pinas, ilang the best, among the rest, kasi nga Papangas finest, pwede kang pumotra pero di pwedeng manalo, di pwedeng makipagtalo, matagal na akong panalo, ngayon mas marami na ang dami natanggap na premyo,
pinaghirapan ang sarap magpasasa. Di lang basta sasa, sasagalin, sasabang esperansa sa asawa. Magsabit ko ng match kwento kasunod ay sawa. Haters ko kawawa, mga nakatunganga. Kahit mapapagyo ka man siya, girl, I don't give a fuck. Pasalamat yung mga di ko pwedeng masama. Manahimik ka na lang, tumigil sa pagkatak. Kasi kahit anong sabihin mo, I don't give a fuck, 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 I don't give a fuck. Ako'y ganito lang sa siluhan. Inabunan ko na, nag-isip ako ka, nag-iisip ang mga pag-iba mo pamaga. Di pa rin tumitigil, nagkikigil. Once ang naman umaga, patuloy pa rin sumusulat simula nung natutunan. Gumawa ng mga salitang makapangyarihan na tinilapas sa tabundong at mga kalimba. Bumibirit sa pag-awit ng pake kahit na sumempla. Mikropono sa latatot at maglaman sa tiyan. Patas na lumalaban, entablado laruan. Panakpakan, sigaw ang tingin ako dyan. Kabahan na na kapag ako na ang kinabahan. Takas na lupaan kasi siyaw sa tingala. Laging nakayuko kasi awit ko ang mga. Tas maalas pa mata, paano mo magiging mahwing naman ang pamagsak suntok sa buwan at timala. Mga di ko papanalig, mga bilang palaligo. Mga matibang buti, mga amoy sunod na hito. Mga galit sa akin, di man lang nakahinto. May paspas ni ano, hindi man pinakinggan ni Digo. Sa siluhan, nakunan ko na, nag-isip ang bugat, nag-iisip ng mga panibagong pumaga. Di pa rin tumitigil, lalo bang nagkikigil. Kada sa pagdapat ay baon ang mga paano. So maraming magaling, pero ako lang yung praning. Di nila inaakala sa huli ko darating. Bakit naman ako sasakay sa sikat ng iba? Iba ang sikat sa akin sa gabi kumukuha. Ang importante ay hindi ko tumakit pamilya. Ang himalay ang totoong kaibigan sa kilala. At kahit papano ay nailagay na rin sa mapa. Na pag-usapang rap ay kasama ang pambaga. Marahil di man ako ang nasa isip nyo. Marahil nyo sa tugya kaya ipagtanong mo. Kung gusto mo ng sagot wala nang mahabang usapan. Ang susi sa lahat ang aming pag-aambagan. Mas lagyan ang boy, ang DJ ko man. Sa lahat ng OGs, asul pula ang crown. Sa lahat ng PBs, at taong gamapi. AKB ang siyempre patansyan ko lang MSP. Sa lahat ng aking ABC, sa lahat ng mga chika boys, sabi ko, may ka na din ang pamilya. Pag-training na natin ang mga anak. Kapakita ang unity team sa Pampanga. Maraming salamat sa inyo. Sobrang appreciate natin yan.